na dito. Ini buka so buka. Saka main di. Magbuka siya kaya ko. Na ano siya, silba ni. Pag sito sa apit tubig sa lalong. Kung sito sana talaga tulak kanya diri. Yung mga ginapush mga kapit sa lalong. Dapat kanya ginapush ba niya. Diri. Nakata siya guys. Matulong na siya. Guys, ano din ako. Okay. Ayan guys. Udah lang ito. Yes. Sana. Paano man? Ito na.